na tayo sa ano nga place to dito? Sabang. Barangay Sabang. So, ang target natin today for day 3, Sabang daw pala, Sabang. So, ang target natin for day 3 is Underground River. So, sana mag-enjoy tayo. At nakikita lang natin sa book yun. So, ngayon natin makikita in person. So, abangan natin. We are so excited kasi this is our first time to visit Underground River. Okay? So, we are here in Puerto Princesa Subterranean River. So later pupunta tayo sa Underground River. So this is our first time to visit that particular World Heritage. So sana mag-enjoy tayo kasi I'm very excited na mapuntahan yung yung Underground River na yun. Kasi sa libro ko lang yun nakikita. So sana alam mo yun, yung aura, yung alam mo yun, yung trademark nung mismong underground na yan. So sana makita natin at mag-excite tayo doon with regards to that particular heritage, world heritage. Okay? So excited tayong lahat. Tapos pagpunta kayo dito, yes po. Dalawang artist. Kailangan pa? Oo. Ang grupo nyo 8, di ba? 8 kasama si Hana? Oo, 8 kami. Kulang ng dalawa. Sino kayang wala? Ay, baka yung Couple natin. Oo. Yung kay Lucky Sir. So pagkarating nyo dito, ito agad yung bungad nyo sa Barangay Sabang. Okay, ikot kayo camera. Excited din ba kayo? Kasi ako talaga pagdating dito, sobrang excited. So ito yung area. Yan, may foot washing dyan bago sumakay ng bangka going to Underground River. So it takes 25 to 30 minutes yung travel, lalo na ngayon mahangin, right? Ito yan, sobrang hangin. Nandito pa lang tayo sa Barangay Sabang. Yun yung parang area point or kaya initial point going to Underground River. Wow, dito na tayo sa Underground River. So yun. Wow. Wow, puro lang wow, no? This is it. Yan po siya. Yan, yung nila signage going to underground. Yan. Underground River. So, Diyos ko Lord, buwis buhay yung travel. Grabe yung alon. Ito yung mga kasamahan ko. Yan. Isang group kami. Yan. Kaway-kaway. Kaway-kaway sa galing sa
sa ano, sa alon, grabe. Buwis buhay yung alon. Bantay sarado lang. Woo, grabe. Buwis buhay yung alon na yan, oh. Pag ganyan, di masyado. Pero pag nandun kayo, sobra. Woo, grabe. Pero kailangan, yan, oh. Wow, super nice. Paano na lang kaya yung laman, no? Ano kayo nasa loob dyan? So, we are so excited. Right? So, yan. Picture dito. Yan, sa underground. So, pasok na tayo. Let's go here sa underground river. Go ahead! Yay! Woo! Takbo tayo kasi nahuli na tayo. Woo! Ay, ganda. Yan. Dito muna tayo sa briefing area. Let's go. Hello po. Yahoo! Yan. May pa ganito, oh. Yan. Wow! Wow ng wow. Ito yung kasama natin. May pa-helmet tayo. Okay. So, kailangan daw natin ng head protector. Kasi baka nandyan yung mga paniki. Baka kunin tayo. Yan. Underground na tayo. Yan. Oh. Yan. Pwede na tayong magsasaka. Pwede na tayong engineer. Engineer na magsasaka. Let's go na. So kailangan may ganito. Yes. Okay. Pasok na tayo. Let's go. Woo! Pag ganito hindi ako nahihilo pag naglalakad. Pag ganun ka lang at parang hindi na, basta gumagalaw, no? Oo, basta gumagalaw at nakikita mo. Take note. A true wonder of nature. Let's go! Yeah! Woohoo! Kasi doon yung makasamahan natin. Ito yung first, ano natin, thrill. Hindi lang trail. Thrill. Okay, at saka yung buhangin. Ang ganda din ng buhangin, oh. Parang halos mag-ano na din, Puerto Galera. Parang Puerto Galera na din yung buhangin. Yan. Narito yung sir, oh. Yan. Si sir. Nandun yung kasamahan natin yung mga baby. Oh, excited tayo sa cave na yan. Ay, ano ba itong puntahan natin? Parang feeling ko pag ganito kasi mga kuweba yung puntahan. Hello po. Andiyan yung mga kasamahan natin. Okay. So tanggal dito kasi ito yung headgear, yung piece natin para protection din sa ulo natin. So saan tabi ko? Pwede pa tayo maging ano dito. Sakit pala sa paa din. Nagpaa ako eh, yun, oh. Paa. Pero maganda sa paa. Yan. Yan si Baby Hana. Hello Baby Hana. Hello. Yan si Baby Hana. Oh, may pakita na dito. Pak. Okay. Oh. This is it. Pansit. Ang saya. Dandahan tayo. Pwede sira yung buhok natin. Hindi ayos. Dapat mahigpit to. Para safe. Wow! Oh, para may lagoon. You know? Yan. The lower half, basahin nga natin. You know? Yan, may nakasulat dito. The lower half of the river is brackish and the subject to the ocean tide. The associated tidal influence the Puerto Princesa underground river make it most unique natural phenomenon. May pag gano'n, may palitalye pa. Okay. Ito na, may briefing ulit, orientation ulit kung paano tayo papasok sa ano. Baka yan na yung underground. Yan. Diba ang ganda? Yan na ang underground. Yan. This is it. Underground. Okay. Ang underground. Dito tayo.
marami pa dyan. Dito tayo sa mga punong malaki. Right? Mamaya tayo dyan sa underground. Okay, yan. Oh, ang laki ng mga puno. Oh. Diba? Wow. Para may buhaya dito. Oh. May buhaya. Yun pa yung dating. Oh. Nakatakot, no? Yan. Ang ganda. Ang ganda. Super nice. Ah, grabe. Ang ganda. Yung paglalayag natin sa underground. Ito yung mga kakampi natin, you know. Yan. Orange and blue tayo ngayon. Ganyan. Yan. Laban tayo dyan sa pagpasok ng butas. Feeling ko dyan tayo papasok sa butas eh. Yan. Yan o, makasama natin. Laban na. Okay. Wala ka tayong naririnig. Meron silang audio device oh. Para malaman natin kung ano yung nasa loob ng river. Okay. May sounds na may music na tayo naririnig. Pero na tayo naririnig kung may salita na. Yes. Later may may quiz to. Meron na ako. Yan. Merong sound device ito. Yan, ito siya. Wala ka nang pipindutin. Isaksak na lang yung headset. Yan. May nag-assist din sila kuya. Yan. Pagpasok ng underground. Yan. May different version daw to. So abangan natin yung ibang version mamaya. Pero feeling ko English lang. Ang tahimik. May nagsalita na. Welcome na. Super nice. Wow. Papasok na tayo sa butas. Yan. Sobrang tahimik eh, no? Ayaw mag-ingay, bawal. Parang sobrang solemn. Wow. Ang ganda. Ang ganda. So scary. So scary daw. Wow. Wow, sobrang nice. Grabe, sobrang nice. Ang galing. Oh my God. Sobrang wow. Sobrang galing.